strong. Hi guys! Good morning! Welcome back again dito sa aking YouTube channel at ang aking ipapakita na naman sa inyo ngayon ay ang pagtatanim ng dwarf coconut o yung tinatawag nating sa amin ay tawag ay bilaka. Ito'y namumunga na 3 years from now. So, ang ating kakailanganin ay itong tagad. Okay, so gagawa tayo ng butas. Nabili ko tong seedlings na to sa halagang 25 pesos each. So atin siyang i-intercrop dito sa mga existing na mga coconut trees. Kasi ito mga matatanda na. Wala na masyadong bunga. So hindi siya agad-agad papalitan. So dahan-dahan. So pag namumunga na tong mga itatanim natin na na mga dwarf. So itong mga lumang niyog ay pwede na rin to siyang puputulin pagdating ng panahon. So i-intercrop din natin with durian. So abangan guys. So ang hukay na ginawa natin guys ay may sukat na 1.5 talampakan yung lalim at 1 talampakan o 1 foot, isang roller yung diameter. So yan, nilalagyan ko muna ng mga sticks kasi sa next week na ito tataniman kasi may pamahiin kaming sinusunod. So itatanim natin a day before full moon o yung tinatawag sa amin na bitay. Kasi kung bitay daw itatanim itong niyog, yung bunga daw ay mangumbitay sa Bisaya pa. Ibig sabihin maraming bunga, tsaka malalaki. Tulad niyan kasi parang gagaya sa buwan na malaki. Okay guys, sa abangan yun sa part 2. Isa ito sa example ng dwarf variety na. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Abangan sa pagtatanim natin next week. So thanks for watching guys. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more updates. Thanks guys. Bye bye. God bless.